Parang mauubusan ng pampalandi mo ah. Dito pang palandi. Dito ka nagsasayin ng pera eh. Takinang yan, mukha ka ng Watsons. Di ka masabihan ah, parang wala kang naririnig ah. Tuwing uuwi ka, diretso ka dito sa Watsons eh. Ano ba yung pinagbibili mo? Takina ka. Takina mo, Kojic na naman. Dami-dami mo ng Kojic sa bahay ah. Pakain kita yung Kojic na yan. Wala na akong coach, ubus na. Balik mo na yan! Ano? Ano, umuwi na tayo. Sige na nga ako, pera ko naman ito ha. Oh, pag kinukulang ka sa pera, kanino ka humingi? Di ba sa akin? Eh hindi na ako nanghihingi kahit kailan. Ah, tigas na mukha mo. Kaka-Watsons mo yan. Di ka mag-ipon. Pag may naririnig kang bago, nandito ka kaagad. Nagpapaniwala ka sa mga kaibigan mo. Pag umpog-umpogin ko kayo dito sa Watsons eh. Ba't mo dinadami mga kaibigan? O bakit? Para-parehas kayong malalandi. Nag-Watsons ka kung malandi na. Ano tong scrub na to? Tangin mo, kuskus ko to sa mukha mo eh. Inuulang ko to kaysa pangkain eh. Tinutulong ko yung pagkain. Soli mo yan, may ganito ka na sa bahay. Dami-dami mo ng ganito. Scrub. Maghilod ka lang. Akin na nga yan. Hindi ka naman lang yan. Dami-daming tao. Pera ko naman ito. Pera ka ng pera eh. Tinutulungan ka nga mag-ipon eh. Bayaan mo lang ako. Sandali mo lang ito. Tama na nga yan. Umuwi na tayo. Balik mo na yan. Umuwi na tayo. Bibili mo dyan. Hindi mo naman kailangan yan. Anong SPF? Di ka naman magbe-beach. Kailangan mo ako pang gula ng make-up. Burahin ko mukha mo eh. Gigil na gigil ka. Nag-Watsons na mukha ako. Watson, lagi ka nga nandito. Di mo ba naiintindihan yun? Mukha ka ng Watsons. Dito ka na tumira. Tangina. Akin na nga yan. Akin na mabayaran ko na to. Malis ka nga dito. Sigaw ka ng sigaw sa palang mukha mo. Makapal mukha mo. Hindi mo mayaman ka. Mukha kang Watson. Balikan natin yun. Grabe, naiyak ako.